Hello mga sis! Konnichiwa! Galing akong ayan mga sis. Nagbili ako ng gulay. Hello, Ty Blazy! Congrats sa iyong bonggang views. Sana all. Lases. Nagbili ako ng alugbati. Hello, Chemical! Sis, andyan ako sana sis. Salamat sa Temsec. Then sis, tingnan mo sis, tingnan mo. Sis, nagbili ako. Hi sis Lucy. Hi sis. Nagbili ako ng kuan sis. Nagbili ako ng alugbati. Tingnan, show ko sa inyo sis. Yung alugbati. Hapon kasi sis. So meaning, maraming mura. Mabuti pa to si, solid ang copy. Wow, kanay sa amol ayon, sarap ng munggo. Yes, sis! Sis, tingnan mo, sis. Mura lang to siya, sis. Ang original price niya, sis, is ni Hakien. Like, 200 yen. So, nasa siya, sis? 90 pesos. Char! And sis, ngayon sis, nag-sale siya kasi hapon na. Hindi siya as in fresh na fresh. Mas fresh pa tayo nito. Hi, Chacha Manalo from... Saan nga ka sis? Kalimutan ko sis, oy. Saan nga so, sis Chacha? Bagong bagong recruit. Ay, hoy, sa Brunei. Hala, malaki ang pera sa Brunei. Diba sis? Ano nga to sa English mga sis? Kasi ihalo ko to siya mga sis sa ihalo ko to siya sa shake ko. Sikat day name, sikat day ako name diha. Chemical, haha. Yes sis, ihalo ko to siya sa aking shake kasi need ko na mag-diet sis. Mag-diet na ko sis kasi uwi na akong Pinas, ako ay magrarampa. Ako sis, magbikini sa Boracay, charot lang to sis, oy. At saka sis, nakabili ako ng kalabasa. Oh, coriander yan sis, good for health. Maganda siya sis, halo siya sa pineapple, sa luya, sa lemon, sa cucumber, intermittent fasting, the best. Ay, naku sis, oy, hindi ako nakatry niyan sis, oy, baka mahilo ko sis, kasi yung malalaki yung buto ko sa katawan sis, kailangan talaga siya ng sugar. Pag hindi ako makain ng konting rice sis, ginawa ko sis para ako mabuang sis. Okay lang, walang mga afam, basta may rice, Try lang sis, oy, hindi pwede walang sis, kasi wala tayong pang rice. Yes! Ito sis, nakabili ako sis ng mais. Mura lang to siya sis, nasa 100 yen. So nasa, mas labas sa gata ba? Dili sis, lagyan ko siya ng yung gulay na, anong gulay sis ha? Ano nga yung gulay? Yung lauoy. Yung may yung may kalabasa, alugbati, ganon. Yan siya sis. Ito siya sis is yung mais. Favorite ni Junjun to. So, mura lang siya sis. So, hindi ako nagbibili ng as in marami kasi nakakasawa din save yung foods, no? So, kagaya ng what's to was, speak of breast, kain sana ako ng lapang sinaing. Sana all. Hoy, magluto. Kanina ka pa nag-online busy. Huwag kayo magpalaging online dyan. Pag may gagawin kayong trabaho, gawin niyo. Huwag kayong mag-online palagi unless emergency, SOS. Yan sis. Then watermelon. Yes, salamat.
Hello sis, thank you so much. Matagal ako hindi nakapag-live sis. Ngayon ako nag-live ay kasi char-char lang oy. Oh my god. May chika pala ko sa inyo sis. Bumili ako today ng another pampa-beauty. Yung pampa-beauty natin sis is Bebe Chocla. Ito talaga sis, yung dati na nag-work ako dati sa recycle company which is very hard work. Very hard talaga. Besides sa mabigat na trabaho sis, mainit. So ito yung panglaban ko mga sis. Bebe Chocla. Meron yan sa Lazada. So beware lang kayo sa mga fake. Ito sis. Yes! Kenny Cole, Megalomel, shoutout sis. Sino pa to? Love, Lazy, Cha-Cha. Hi. Ingay ko na. Wait lang. Yan. Ito sis. Ito siya sis. Baby chocolate. Actually, may ano pa nito sis. May mas mahal pa nito. Yung gold talaga. Yung ano siya. Yung pinaka-branded talaga nila. Pero okay naman to siya. It's really good for ano sis. Yung mga kasukasuan. Yung masakit yung katawan mo. Yung mga ulo. Yes. Hoy nako sis. Hindi nako. Bago na para ako nakuha ng license dito sis. Hindi to mga as in magaling mag-drive. Mga itlog na walang kain. Dot ba? Ay, hoy blessing, matanong kita. I'm so curious. Anong trabaho mo dyan sa Hong Kong? Sana all makadot-dot kasi hindi lahat pwede makadot-dot. Ikaw parang feel ko palagi ka nagdot-dot-dot-dot. Ano yan ba trabaho mo sa Hong Kong? Dot-dot? Sis, inumin natin siya sis. May ano ako nito sis tablet. Pero pag pupunta ko na mga trial, mga supermarket. Medyo mahal siya kasi sa tablet pero mas I feel good talaga sis. At saka yung ihi ko nito is yellow. Ay, bilat. Wala sis kasi andun siya sa Punesa. Kinuha sa Punesa sa matanda. Kinuha daw yung yung boss niya na matanda yung babae. Yan sis, Bebe Chocolate. Sarap sa mga sis. Parang siyang juice. Hello, Kaparmer! Mega love shoutout sis. Our friends from Middle East. Hindi to magtagal sis. Oy, char lang to sis. Nang bili ako ng pampa-beauty sis. At the same time, may iron siya. Para siyang gummy bear. Yung gummy yung yan. Yan. Maganda to siya sa katawan. Vitamins, another vitamins. Marami siyang supplement. Yan. Saba diha, sis. Hindi naman ako talkative. Ayun. Ito mga sis. Yan. Another Pampa Beauty. Para masige yung mga mata nila, sis. Yung mga galit kay Waray. Ewan ko bakit galit sila sa akin. Ay, na mabait naman ako. Wag ganon, sis. And vitamin Z. This is good for tet, mga sis nyo. Tet. Yung ngipin, tet. Eat. Yes, sis. Ano siya, sa lahat ng mga food supplement, ito yung medyo, dito pala yung camera. Ito yung medyo, Loy! Hi, Loy! Loy Ramada. Parang baguhan to si Loy. Channel mo ba to, Loy? Thank you so much. Yan, sis. Vitamin D. So, yung alternate ng vitamin D is, syempre, yung araw, diba? Yung araw. So, hindi naman tayo always hindi tayo always, tutante still music, no, it's okay lang sis, kasi nag-take naman ako. It's actually, hindi siya bago ako nag-take, hingi ako ng advice sa family friend namin na doctor. So, hindi naman tayo pwede mag-take kasi ma-overdose yan. So, ganun yun siya mga sis. So, yung pag-take natin, hindi naman isahan, no. So, dapat may consent tayo sa doctor mga sis. So, it's okay as long hindi siya masobraan. Yes sis, ganyan talaga ako sis. Napaka ko sa health ko talaga, promise. May talaga kami dito, may general check-up dito sa amin sa Japan. Yung check-up din namin dito, hindi masyadong kamahalan kasi may insurance. Then, sa company ko dati sis, once a year, we called it, nakalimutan ko sa Japanese sis, yung
King Kushindan yon. So, napakaano ko actually hindi siya, supplement lang siya mga sis. Walang overdose sa supplement as long tama ang ating pag-take. And of course, dapat tayong magpa-consult sa mga doctor, sa mga specialist. Ganun yung mga sis. Huwag tayo parang dot. Dapat alagaan natin mga sarili natin sa mga pang-beauty. We need to be beautiful inside and outside. So, ako mga sis, hindi naman ako kasi maputi sa personal. Morena ako mga sis. Kaso lang, hi sis! EMJ from Hong Kong. Hindi naman ako maputi sis. Salamat sa paharang sis. Ano nang tako, yung kinakain ko mga healthy, mga gulay. Hindi ako pwede sa mga sa mga sis, yung mga palaging mga meat, hindi yan pwede sa akin sis kasi parang manghina yung katawan ko. Alam mo naman yun sis, yung mga pobreng tao dati, yung kinakain ko talaga dati, yung mga ginamos, mga bulad, yung mga ganyan. Kaya yung sanay sa hirap mga sis, hindi pwede palaging meat. Talaga tayo, naghahanap talaga tayo ng mga sis, yung mga organic na mga pagkain sis. So dati nung buhay pa yung papa ko mga sis, yung ginamos, yung mga sis, yung sibuyas daw, sinasawsaw ko yan sis, yung sa mais na kanin mga sis. Ang hirap ng buhay mga sis, kido ako day. So dapat magtiyaga talaga tayo kasi maging mahirap day. Dayo api-apihin ng mga marites dyan, yung mga inutil natin dyan. So ano yung mga sis, ganon yung mga sis. So dapat talaga tayo kung sa Japanese gambaro, yung meaning magsikap sa buhay para while young, while fresh, as long na mga sis, hindi tayo disturb sa ibang tao. So ganon lang yung mga sis. Okay mga sis, mag-drive muna ako mga sis ha. Diba sis? O ganon yung mga sis. So huwag silang